Hello everyone. Karon mag-arrange mig kahoy. Nabok na. Is wailing ako na mugha. This raos. One. The other way, even when abuse and exploitation happen right in front of their eyes. Sabi nga sa isang pelikula, if it takes a village to raise a child, it also takes a village to abuse one. Alam niyo po, ako ay community organizer dati at suportado ang mga leading people's organization ng komunidad. Gusto namin ay mapanangin ang mga paisana. Ang paisana, mapuprotektahan ang inyong mga anak. Mapapalik sila sa pag-aaral. Ang inyong mga assistants nasa gobyerno. Nang mayaman ang mga paisana, habang kami ay magiging at pinakailangan sa mga bahay. Hindi, tigat-tigat sa'yo. Hindi nila pinilda ang kanilang mga kaibigan. Slow down. Pagpasinag. Kasi mo, bro, dito, tapos sa